may hanay nga project ikan pa Yolanda. Nagka-problema la ang mga kontraktor na Manila sa nga naundang ini maiha. Paglingkod naton, sinuposan naton na siya nga tuloy-tuloy ng construction. So hopefully nalilipay mayor analyst, mga taga-iwat, tigalawaan, manhi, katanan nga magkakamayada kitahin, maupay nga hospital din naton suro nga dapit. Maupay pa ini kung tayo naton provincial hospital nga ni Pagkakatima. We're hoping to initially operate ini last quarter din na tuig. Pero mga full blast kita next year. So amo ini, moroblig na ini yan na from LGU, province, naton Senate, national government, nagtarapo ini pag-moroblig na para construct ini nga itong mga iwan na General Hospital. Mayor, sige, okay lang po, makukuhan ko, makitid po. Mayor, ano po tat masisaling nga may so gagawin nga project governor, the provincial government kahiwan? Mahupay nga halaga atin nga tanan. Siyempre makalilipay talaga nga mahuhuman na ini. Kaya maiha na ini ang ininulat na mo din ang kahiwan. Nagpapasalamat nga ni kami ng governor na iya talaga ini gitutukan, budahan pa damo nga pundo. Kaya actually, ang Yolanda, mahumat kong sa Yolanda, ang Koyka, maghihim hindi nga, tamang governor nga nagkamayada problema ang mga contractors. So, ang budget hat to, tugtog yan na, 2015, tugtog yan na, baga naubos, kay nagmahal naman, nag-escalate naman ang mga presyo. So, in other words, di rin na makakahuman, ini nga construction. So, nag-come in na, ang provincial government. Mas madako na nga ni kapundo ni Ranahatag para mahuman ini. And I think this will be the best hospital din niya Eastern Samar kung mahuhuman. Kinikita natin, dagdag mga buildings, yan. Kami talaga, inihiniling-hiling na lang dinamon kung saan ni mahuhuman. Kaya, kumbaga, this will be the best legacy of the provincial government. So, nagpapasalamat po ako kay Governor Nelly Marcoli, pati mga sa muliang bayan nga binulig na para mapunduhan ng mahuman ini. Nahuna namon, direct na ini mahuman, pero yun ang kinikita ko. Actually, this is my first time after many months. Kapag ganito, kinita ko talaga nga, this area is almost done. To raw kada ko, direct na dako talaga. And hopefully, makaka-operate kami before the end of this year. Thank you. Okay. Thank you.